And in fairness, very spacious, very mahangin, very open ang lugar. So, that's good. Nakakamiss naman yan. Tara lang. Ay, saan ba tayo? Kakain na kami. Eat time. Taray ng lighting dito. I'm liking it. So, ayun lang. Kumain na kami ng mabilis. Nagtingin-tingin din ng konti. And yes! The experience is good. Drop by din kayo dito sa Vermosa. Yan siya. Yun lang.